Hello mga dear! Welcome to another grammar lesson na Tagalog ang explanation. I'm Teacher Maya at ito ang isi-share ko sa inyo ngayon. Kung papaano kilalanin ang subject, lalo na kung ang test ay tungkol sa subject-verb agreement. Paano mo makikilala na ito ang subject kung ito rin ba ay singular or plural? So ito ang isi-share ko sa videong ito. Una, ang subject ang pinag-uusapan or topic sa sentence or sa clause. Kagaya nitong man sa the man entered the house, ng he sa he purchased the abandoned house, at ng child sa the child was taken to the hospital. Ito ang mga topics, ang man, ang he, ang child. Ito ang mga pinag-uusapan sa sentence. At dahil ito ang pinag-uusapan, madalas ang position nila sa sentence ay nasa unahan. Sila yung nauuna. Madalas yun. Kasi minsan, ang subject ay nasa gitna ng sentence or after the verb. So, ibang usapan naman yun. Pero kadalasan, sila talaga yung nauuna sa sentence. Gaya ng ating mga examples. Makikilala din natin ang subject dahil ito ang tinutukoy ng verb na gumawa kung active ang sentence at ang verb. Or ginawan kung passive naman ang verb or ng sentence ng action ng verb. So, gaya nitong the man entered the house. Ang entered ang verb. So, sino ang gumawa ng action ng verb? Ang man. Ito ang subject. Ito ang tinutukoy ng verb na gumawa sa action. Sa second sentence naman na he purchased the abandoned house. Ang verb ay purchased. Ang gumawa nito, itong si he. Kaya ito ang subject. Sa third sentence naman, the child was taken to the hospital. Ang verb dito ay ang was taken. So, sino ba ang gumawa ng was taken? Hindi nabanggit sa sentence. Ang alam lang natin na ang child ay dinala sa hospital. Sino ang nagdala? Not mentioned. Sino ang dinala? Ang child. So, ang child ang ginawan ng action, was taken. So, ang child ang subject. Isa itong passive sentence. Ang ginawa ng action ng verb ay ang subject ng sentence. So, para makilala natin kung alin ang subject, dapat i-check natin ang verb. Tingnan natin ang verb kung sino or kung ano ang gumawa nito or ang ginawan ng action nito. Pangatlo, ang mga nouns at pronouns din ang ginagawang subject. Ang part of speech na gagamitin as subject sa sentence ay basically ang mga nouns at pronouns. Mga nouns kagaya ng man at ng child at pronouns kagaya ng he. At itong mga nouns na ginagamit as subject ay pwedeng singular or plural nouns. Pag sinasabi natin singular, isa lang siya nabibilang. Isa lang siya. Kung plural naman, more than one. Nabibilang at more than one. Pwede itong bilangin. Ito ang tinatawag na countable nouns. Basta sinasabing singular or plural nouns, countable nouns yan. Gaya ng man at men at child at children. Ito ang isa sa basihan kung ano ang form ng verb na gagamitin, singular ba or plural. Itong mga examples natin, man to men, child to children, ito yung mga nouns na kailangan nating ma-remember kung ano ang plural form nila dahil nag-iiba ito ng spelling. So, madalas kasi pag plural forms, mag-a-add ka lang ng S or ES. Kagaya ng bananas at potatoes. Banana, bananas. Potato, potatoes. At itong mga singular nouns ay makikilala natin dahil madalas meron silang kasamang determiners. Ito yung mga naka-color yellow na a, an, another, each, either, neither, one, every. Ito yung mga common determiners para sa singular nouns. Meaning, pinapakita nila na ang mga noun na kasama nila, yung kasunod nila, ay singular noun. So, kapag kapartner sila ng noun, ibig sabihin singular yun. So, ibig sabihin, ang verb na gagamitin ay singular form din. Kung plural naman ang noun, madalas meron silang kasamang determiners na nagpapakita na plural sila. Gaya ng both, many, few or a few, several, these, those, or yung counting of how many, 2, 3, 4. So kapag
ito yung kapartner ng noun, alam na natin na ang noun ay plural. So, kung sila ang subject, plural din yung verb form na kapartner nila. Pero minsan, ang mga determiners na to ay ginagamit na pronouns, meaning wala silang kasamang nouns. Sila na ang nagre-represent sa nouns. Pero ganun pa rin, kung sila naman ay pronoun at ginamit na subject, plural form pa rin yung verb na kapartner nila. So, dahil ang pronouns ay pwedeng gamitin na subject, dapat alam din natin na pwede siyang singular or plural. So, itong he, she, it, I, ito yung mga singular na pronoun. Ito namang you, they, we, ito yung mga plural na pronoun. Plural yung kapartner nila na verb. Pero kakaiba tong I at you dahil itong I, ang linking verb na kapartner nito ay am lang kung present tense. Pag past tense, pwede siyang were. If I were you. Kagaya niyan. Kapag subjunctive yung mood or wishful thinking. Tapos ito namang you, kahit isang tao lang ang tinutukoy nito, plural verb lang talaga ang kapartner nito. Now, pwede ring relative pronouns ang subject. Kagaya ng question. Gagamit yun ng relative pronoun as subject. Kagaya nito, who broke the door? Ito yung subject. Pwede din siyang subject ng subordinating clause dahil ang subordinate clause ay may sarili ring subject at verb. Kasi minsan ang isang sentence ay pwedeng merong more than one clauses. Kagaya nito, isang complex sentence. The teacher caught the students, independent clause, who were cheating during the test. Subordinating clause at meron siyang sariling subject at verb. So, kung ang subordinating clause ang hinahanapan ng tamang verb form at gumamit siya ng relative pronoun na subject gaya ng who, dapat tingnan natin kung ano yung noun na tinutukoy nito para masabi natin plural ba or singular ang verb na gagamitin natin. Dahil itong noun na katabi nito, ito yung tinutukoy niya or ito yung antecedent ng relative pronoun. So, kung plural ito, plural din ang subject na who dahil nire-represent niya yung antecedent niya. Kung singular naman ang antecedent ng relative pronoun, singular din yung verb form. So, depende kapag si relative pronoun ang subject, gaya ng who, ng what, or ng which, depende lang kung plural ba or singular yung antecedent niya or yung noun na tinutukoy niya na nasa kabilang clause. Ang subject ay pwede rin siyang isang uncountable noun. Gaya nitong love, milk, sugar, news, information. Ito yung mga kinukonsider ng English language na hindi nabibilang. Kung ito ang subject, singular ang verb na kapartner nila. Basta uncountable noun. Kahit pa sa lingwahe natin ay mukhang nabibilang sila, sa English language ay considered sila na uncountable noun. Kaya singular form ang kapartner nila na verb. Ito yung mga halimbawa ng mga uncountable nouns. Yung mga liquid, yung mga abstract ideas, yung mga powder at grain, yung mga natural phenomenon. Oil, water, milk, juice, motivation, advice, love, joy, anger, rice, sand, sugar, salt, flour, rain, sunshine, furniture, luggage, time, fire, hair. Mga hindi nabibilang sa English language to. Siguro sa lingwahe natin sa Tagalog, pwede siyang maging countable gaya ng luggage o ng baggage, di ba? Sinasabi natin mga bagahe. Kaya pag nag-i-English tayo, ginawa din natin plural form, luggages. But sa English language, itong mga to ay considered uncountable nouns, meaning wala silang plural form. At yung verb na kapartner nila ay singular form lang din. Now, ang subject ay pwede rin siyang verbals. Kasi yung verbals ay pwedeng maging noun. Ano ba yung mga verbals? Ito yung mga verb tingnan, pero nouns pala sila. Pwede rin silang adjective or adverb, pero dahil subject ang pinag-uusapan natin, so ginagawa silang nouns. Pero mukha silang verb, kagaya nitong dancing and to forgive. Pero may kasunod silang verb, so hindi sila ang verb. Sila yung subject. Ang dancing ay isang gerund.
no? ing form ng verb na ginagamit na noun. Ito namang infinitive, to plus base form na ginagamit din as noun. Alam mo na sila ang subjects dahil may kasunod silang verb. May verb na tumutukoy tungkol sa kanila. So pag ganun, sila yung subject. Pag ganun, alam mo na hindi sila yung verb. Sila ay mukhang verb pero noun pala sila. Or verbals. At kung sila ang subject, singular verb lang ang kapartner nila. Na pwede rin ang subject ay more than one, pero iisa lang ang verb. Ito yung tinatawag na compound subjects. So pwedeng compound subjects ang gamit ng sentence. Dalawa, pero iisa lang ang verb na tumutukoy sa kanila. Kung coordinating conjunction ang nagko-connect nila, gaya ng and, plural sila at plural ang verb form na kapartner nila. Pero kung correlative conjunction gaya ng either or neither nor, depende sa kung ano ang malapit sa verb. Yun yung titingnan, i-consider kung singular ba or plural ang verb. Kaya nito, girls yung malapit, so have taken. Ito naman, boy yung malapit, so has taken. At pwede rin na more than one ang subjects na magkaiba ng verbs. Ito yung nasa compound or nasa complex sentences. Again, pwedeng more than one subject ang makikita sa sentence, especially kung dalawang clauses ang gamit nito. Like, sa first example, I love milk tea but my brother hates it. Dalawang independent clauses. I love milk tea but my brother hates it. Ang nag-connect sa kanila ay isang but. Pwede silang maging dalawang sentences kung ikakat ito. Meron ding, he doesn't like her because she is too talkative. Isang complex sentence connected by because. So, isang independent clause, he doesn't like her. At isang dependent clause, because she is too talkative. Ito namang pangatlo, Anna knows the guy who likes Emily. Isa ring complex sentence. May independent clause, Anna knows the guy, and isang dependent clause, who likes Emily. Bawat clauses nito ay merong sariling subject, meron ding sariling verb. Itong I love milk tea but my brother hates it. Ang subject ng first clause ay I, at ng second clause ang brother. Ito namang he doesn't like her because she is too talkative. Ang first clause, ang subject ay he. Ang pangalawa naman ay she. Ito namang pangatlong sentence, ang first clause, ang subject ay Anna. At ang pangalawa ay ang who na tumutukoy sa guy. So meron silang sariling subject, meron din silang sariling verb. Kaya dapat nating tandaan na kung merong more than one clause ang sentence, bantayan natin kung aling subject ang tinutukoy ng verb. Kung subject-verb agreement ang pag-uusapan. Dahil minsan ang verb na pagpipilian ay tinutukoy sa subject ng subordinating clause, pero madalas sa main clause tayo naghahanap ng subject. At yun ang grammar knowledge na gusto kong i-share sa inyo ngayon. Kung may na-learn kayo at nagustuhan niyo ang video ito, i-share niyo na rin sa iba para may ma-learn rin sila. At paki-like na rin po, subscribe or follow para updated kayo sa mga videos na ibabahagi ko in the future. Maraming salamat po. Have an amazing day!